Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Benesyo. Taong 1970, Dagami, Leyte. Hindi na maalala ni Benesyo ang eksaktong lugar kung saan nangyari ang mga insidente na tumatak sa kanyang kaluluwa. Mabilis ang mga naging pangyayari noon, kung kaya't bawat lugar na napuntahan nila, nakalimutan na niya ang pangalan. Pero sa kanyang pagkakatanda, sakop ito ng lugar ng Dagami sa Leyte. Nung pumunta sila roon, pakiramdam niya isa silang dayuhan sa islang kanilang sinilangan. Nakakatakot ang bawat kagubatan doon sa Dagami, pinuno. Sa kadahilan ng bawat parte nito, alam nilang pugad ng mga aswang. Noong kabataan niya kasi, aminado siyang isa siyang lehitimong antingero. Kinaugatan niya ang paniniwalang kapag nasa panig ka ng Panginoon, walang makakatalo sa iyo. Habang tumatagal, mas nagiging kumbinsido siya sa ganoong paniniwala dahil sa dami ng nilalang na kanilang napaslang. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, darating ang panahon na mababaliktad ang sitwasyon. At nagsimula ito noong pumasok sila sa malawak na ilang sa lugar ng Dagami. Ayon sa kanya, na kaya sila napadpad sa lugar ay dahil sa mga sumbong ng mga taga-baryo. Talamak umano ang nangyayaring patayan sa lugar at maging ang mga ito man, hindi maipagkakailang gabi-gabi ito nangyayari. Nabanggit din ng iilan na hindi nila kayang magsinungaling sa mga ganoong uri ng kwento, lalo pat maging sila man nasaksihan ng mga ito. Yun din ang naging rason kung bakit lumipat sila sa pangkat na kinaaniba ni Benesyo. Umaasa kasi silang sa pamamagitan ng mga antingero, matutuldukan ang mga nangyayaring kaganapan. Dahil dito wala naman silang nagawa, kundi ang sumang-ayon sa pasyanang nakararami. 2 araw lang din nilang pinagmasdan ng lugar bago sila magkaroon ng pagpupulong. Ayon sa salaysay ng pinuno nilang si Joaquin, wala silang dapat katakutan sa lugar, gawa ng ang mga nilalang na naninirahan dito ay pawang maihina at nasa mabababang uri ng aswang. Kaya ito nasabi ng kanilang pinuno ay dahil sa wala itong nakitang kahit na anong uri ng pugad sa lugar. Ang hindi nito alam, kakaiba at nakakapangilabot ang mga aswang na naninirahan sa pinakapuso ng gubat. Narinig niyo na ba ang tungkol sa mga nilalang na tinatawag na surumantik? Siguro may ilan sa inyo nakakaalam tungkol dito. Pero naniniwala ako na ang karamihan ay nananatiling walang ideya sa kung ano ito. Kung hindi ninyo na itatanong, medyo malayo sa lahi ng mga aswang ang mga surumantik. Subalit may isa silang katangian na magkatulad at yon ay walang iba kundi ang pagkain ng karne ng tao. Bibihira lang din masilayan ang ganitong nilalang sa mundo at madalas, pawang mga albularyo lang ang nakakaengkwentro ng mga ito. Ayon kay Benesyo, ang mga surumantik ay merong mukha ng tao at katawan ng kambing. May malaki silang bunganga, tapos may mga paa sila na parang sa pusa. Nababalot din ng balahibo ang kanilang mga katawan at meron silang mahabang dilang palaging nakalabas. Ito ang kanilang ginagamit upang malasahan ang amoy ng tao sa hangin. Matitinik ang mga surumantik at wala din silang ibang iniisip maliban sa kanilang lahi at pagkain. Sa sandaling wala silang makuhanan ng karne sa gubat, bumababa sila ng mga baryo para manguha ng biktima. Kadalasan ang isang surumantik ay kayang kumain ng isang buong tao. Pero kapag kasama nila ang kanilang mga kauri, nagtitipid sila upang maiwasan ang anumang uri ng away. Gumagamit din sila ng mga kakaibang dialekto na may hahalin tulad mo sa mga bulong ng mga matatandang nag-oorasyon. Kalmado ang bawat kataga tuwing sila'y nagwiwika, ngunit mamamalayan mo na lang, binabalot na pala ng matinding takot ang iyong katawan. Nakakagawa rin sila ng kakaibang huni
Matining din ang boses nila at kapag humuhuni sila sa kalagitnaan ng gabi, katunog ito ng kambing na nilalapa ng buhay. Kamoy lang din nila ang mga aswang, kaya nung pumasok ang pangkat ni Benesyo sa gubat, inakala nilang mga aswang ang kanilang makakaharap. Ngunit habang pumapasok sila sa looban ng ilang, dito na unti-unting nakakaramdam ng kakaiba ang kanyang mga kasama. Hindi nila mawari pero malakas ang kutob nila na ang mga nilalang na naninirahan dito ay pawang mas malakas kesa sa kanilang inaasahan. Unang gabi ng kanilang pagpasok, habang nagpapahinga ang grupo, dito na sila nagsimulang mag-usap-usap. Ilang oras na kasi silang nasa loob nito, pero tila bang wala pa ring nangyayari. Maging si Joaquin na kanilang pinuno, hindi maiwasang magduda. Alam kasi nito na ang mga pangkaraniwang aswang ay malimit na hindi nag-iisip kapag meron silang kalaban. Madalas sumasalakay na lamang ito ng biglaan para maitaboy ang mga banta sa kanilang pinagtitirahan. Ngunit sa puntong yon, napakakalmado ng paligid. Animoy isang payapang panahon, senyales ng paparating na matinding panganib. Sa kanilang pag-uusap, nanatili pa rin kumbinsido si Joaquin na hawak pa nila ang sitwasyon. Hindi naman tumutol ang kanilang mga kasama, lalo na't aminado rin ng mga itong walang napapansing kakaiba. Ang tanging bagay na nakaagaw lang ng kanilang atensyon, walang iba kundi ang mga tagapagmasid ng mga nilalang na inakala nilang aswang. Lumalim pa ang gabi, kagaya ng maraming manlalakbay, naging salita ng pagbabantay ng grupo. Nauna noon sila Benesyo, kaya pagtungtong ng 10:00, buong magdamag na silang nagpahinga. Hindi naman umangal ang kanilang mga kasama, lalo pat palabunutan ang ginawa nila para makakuha ng oras sa pagbabantay. Ngunit sa kasagsagan ng kanilang pagpapahinga, may mga pangyayaring hindi inaasahan. Magbabandang 12:00 ng hating gabi na noon, nang may marinig silang himig na nagmumula sa lahat ng direksyon ng gubat. Nakakahalina ang himig na ito, kaya nung mapakinggan ito ng matagal ng iilan sa kanila, hindi nila maiwasang makaramdam ng matinding pagkaantok. Akala mo talaga inaantok ka, pero hindi mo alam, unti-unti ka na palang nawawala ng malay. Nang mapansin naman ni Joaquin ang pangyayari, dali-dali naman yung nag-utos na takpan ng kanilang mga tenga. Ang kaso lang, bago pa man nila ito magawa, may 2 na silang kasama na nahulog sa patibong ng mga surumantik. Kahit anong gawin nilang paggising dito, nanatili itong nasa mahimbing na pagkakatulog. Hindi lang yun, dumoble rin ang bigat ng kanilang mga katawan sa puntong walang kahit na sino sa kanila ang may kakayahan doong pumasan. Dagdag pa ni Benesyo na umabot na sa 6 kataong may karga ang nagtulong-tulong sa mga biktima. Ngunit ni maangat man lang ang mga katawan nito, hindi nila yun magawa. Makalipas pa ang ilang minuto, nagpatuloy ang mga pag-angil hanggang sa bigla na lamang umalingasaw ang simoy ng hangin sa paligid. Nakakaramdam na rin sila ng mga salot kasabay ng pagpaparamdam sa kanila ng mga surumantik. Yung iba sa mga ito, gumagapang sa mga sanga ng puno, habang ang iilan naman, dahan-dahang tinatahak ang nagsisitaasang mga damo sa paligid. Akmang kikilos na noon ng grupo, nang bigla na lamang sinunggaba ng 4 na nilalang ang kasama nilang nakatayo di kalayuan sa kanilang pahingahan. Pagsakal ng 2 surumantik sa ulo at leeg nito, dali-dali nila itong dinarag hanggang sa masakmal na rin yun ng 2 pa nilang kasama. Yung mga nilalang na kumagat sa binti ng antingero, kitang-kita nila ang paglapa rito hanggang sa maputol ang 2 nitong binti. Inabot din ng ilang segundo ang pagsigaw ng kasama nila hanggang sa bigla na lamang naglaho ang boses nito. Nakakalungkot mang isipin, ngunit marami sa kanilang naniniwala na patay na ang kasama nilang yon. Matapos ang mga pangyayari, dali-dali naman nagbaba ng utos si Joaquin. Agaran silang umalis sa lugar
habang nasa pandepensang posisyon. Sa kanilang pag-usad, pansin nila ang pagsunod sa kanila ng mga ito, di kalayuan sa kanilang grupo. Bagaman hindi ito nakakalapit, ramdam na ramdam nila ang matinding galit at pag-aasam ng mga ito na sila'y mapaslang at malipol. Kalahating oras pa ang lumipas, narating nila ang parte ng gubat kung saan may nakaimbak na tubig na abot hanggang tuhod ang taas. Sinubukan nilang iwasan ang lugar na yon, ngunit pagsilay nila sa kakahuyan, napansin nilang nagsisikumpulan na sa lugar ang grupo ng mga surumantik. Dahil dito, imbis na makipaglaban, pinili ng namumuno sa kanila na umiwas. Sa puntong yon, abot langit naman ang kanyang naging pagtataka. Gawa ng, bakit umiiwas sa pakikipaglaban ang namumuno sa kanila? Gayong ito naman ang kanilang ipinunta. Joaquin, sandali lang. Bakit parang naduduwag ka ata? Hindi mo man lang ba naisip na kapag dumaan tayo sa lugar na yan, tsak na magkakandaletse-letseng mga buhay natin? Isipin mo na lang kung anong pwede nating makaharap dyan. Nang marinig naman ni Joaquin ang kanyang sinabi, dito na nito naramdaman na hindi na niya kayang maitago pa ang tungkol sa kanyang mga nalalaman. Maliban kasi kay Benesyo, may mga kasama na rin silang medyo nagdududa na sa mga ginagawa nito. Pagkaraan pa ng ilang minuto, napabuntong hininga naman ang kanilang pinuno habang nagwiwika sa kanya ng, "Surumantik ang tawag sa mga nilalang na yan. Matagal na silang umiiral at kasabayan nila ang mga unang usbong na aswang. Minsan ko nang nakita ang pagsalakay nito sa baryo. At alam mo ba ang nangyari sa mga albularyong nakipaglaban sa kanilang uri? Lahat yon namatay. Hindi na rin nakita ang kanilang mga bangkay. At base sa mga usap-usapan, pinagpistahan ito ng mga nilalang na yan. Kung dyan tayo dadaan, Benesyo, para lang tayong nagpakamatay." Dagdag pa nito na, hindi naman ito sinasabing ligtas ang daang tatahakin nila. Ngunit di hamak na mas mainam na ito kumpara sa kakahuyang kinaroroonan ng mga nilalang. Inamin din ni Joaquin sa kanya na malakas din ang kutob nito ukol sa mga nagtatagong nilalang sa ilalim ng tubig. Gayunpaman, hanggat nag-iingat sila, alam nitong hindi sila nito magagalaw. "Makinig kayo! Lulusong na tayo! Itaas niyo ang inyong mga bakod at puder sa katawan at lahat ng makikita niyong gumagalaw, ipagbigay alam niyo sa akin. Maliwanag!" Pagkasambit naman ni Joaquin ng mga katagang yan, dali-dali namang lumusong ang pangkat. Sa abot ng pagkakatanda ni Benesyo, nasa 12 pa sila katao noong umuusad. Bawat isa nakakaramdam ng matinding pagkabahala, subalit sa kabila nito, alam nilang wala na silang magagawa. Makalipas pa ang ilang minutong pagsuong sa tubig, may mga napansin silang kakaibang damo na namumuhay sa ilalim nito. Bagaman hindi gaanong malinaw ang ilalim dahil sa kadiliman, aminado si Benesyo na habang tumatagal ang kanilang pagmamasid, may mga nakikita silang kakaibang bagay sa ilalim na pawang pamilyar na sa kanila. Ayon sa kanya, na sa ilalim ng tubig may mga pamilyar na bagay silang nakikita. Kabilang sa mga ito, ang mga gamit ng mga anak nila at kung ano-ano pang bagay na likas na may kabuluhan at kaugnayan sa kanilang pagkatao. Ngunit habang tumatagal, unti-unti namang nag-iiba ito hanggang sa tumambad na sa kanila ang napakaraming kalansay at bungo ng tao. Nagsimula na ring dumilim ang tubig, dahilan para wala na silang masilayan sa ilalim. Di lang yan, may mga napansin na rin silang pag-ahon kasabay ng pagsilay nila sa buntot ng kung anong nilalang. Noong una hindi pa to klaro, pero nung umahon na ito, dito nila nasilayan ang isang bukod tanging sigbin na pawang naninilbihan lamang sa mga marindaga. Paglalarawan ni Benesyo sa nilalang, hindi nalalayo ang wangis nito sa mandadangkal. Yun nga lang,
kasing laki ito ng matandang torong baka. Meron din yung dalawang galamay na may mga mahabang tinik, tapos ang pinakakatawan nito nahahawig sa wangis ng tao. Ang pagkakaiba lang, may 3 itong ulo na walang patid na sumisigaw habang sila'y kumikilos. May mahaba rin itong buntot, tapos may mangilan-ngilan itong balahibo na kasing tibay ng bakal. Makikita mo rin sa katawan nito ang hindi pangkaraniwang lakas, buhat sa mga kalamnan nitong nakaumbok. Pagtayo naman ng Sigbin sa kanilang kinaroroonan, agad naman itong inatake ang 2 antingero. Pagsilay naman ito sa ginawa ng nilalang, dali-dali naman nila itong sinalag kasabay ng buong puwersa nitong pag-atake. Habang nakikipaglaban ng 2, nagpumilit namang umusad ang kanilang pangkat hanggang sa marating na nila ang kabila nitong ibayo. Pag-ahon naman nila mula sa malalim na parte ng lugar, dito na sila nakahinga ng maluwag. Ang kaso lang sa kanilang pagpapahinga, napansin nilang hindi pa rin nakakatakas ang 2 nilang kasama. Kalaunan, sa hindi inaasahang pagkakataon, nagawa itong madarag ng Sigbin patungo sa malalim na bahagi ng tubig. Ora mismo kumalat ang mga dugo nito, kasabay ng panandaliang pag-ahon ng isa habang humihingi ng tulong sa kanila. Maya-maya pa, agad itong sinakmal ng nilalang, kasabay ng paglaho ng bakas nito sa paligid. Matapos nun, wala na silang nakitang umahon. Tumahimik na rin ang tubig, indikasyon na patay na ang 2. Nang mapansin naman ito ng mga kasama nilang malapit sa mga biktima, hindi nito mapigilang humagulgol sa pag-iyak. May mangilan-ngilan na ring nagrereklamo at nagsasabing kinakailangan na nila roong umalis sa lalong madaling panahon. Hindi rin maiwasan ang mga sisihan, subalit kahit anong gawin nila, wala na silang magagawa pa kundi ang sumunod sa pangkat. Ilang minuto pa ang lumipas, nang medyo humupa na ang tensyon, dahan-dahan naman silang nagpatuloy sa paglalakad. Sa pagbagtas nila ng daan, bawat isa sa kanila hindi maiwasang maging alerto sa paligid. Madalas din ang nangyayaring ugnayan sa mga nasa unahang bahagi ng hanay nang sa gayoy malaman ng mga ito ang kasalukuyang nangyayari sa likurang bahagi ng grupo. Ganon at ganon ang kanilang ginawa hanggang sa makalayo na sila sa lugar kung saan naninirahan ang Sigbi ng Marindaga. Akala nila Benesyo, ligtas na sila kapag narating na nila ang dulo. Ngunit ang hindi nila alam, mas lalo pala silang lumalapit sa panganib na dapat sana nilang iniwasan. Pagputok ng bukang liwayway, kahit papaano nakapagpahinga ng ilang oras ang grupo. Bago sila umalis sa kanilang pinagtaguan, solo-solo nilang kinain ang mga naitago nilang baon. Bawat isa sa kanila, halos hindi makapaniwala sa mga nangyari. Hirap na rin silang makipag-usap, indikasyon na maraming mga tanong ang pilit nilang sinasagot sa kanilang mga isipan. Pagsapit naman ng 3:00 ng umaga, sa hudyat ng pinuno nila, agaran nilang tinahak ang daan patungong labasan ng gubat. Kahit papaano, medyo kampante na rin ang iilan, ngunit hindi ito sapat para makalimutan nila ang mga nangyari sa kanilang mga kasama. Maya-maya pa, bigla naman silang napahinto nang may nakita silang isang maliit na nayon na nakakubli sa paanan ng burol. Nasa humigit 15 bahay ang kanilang nakita, kalakip ng mga taong abalang-abala sa kanilang pamumuhay. Dahil dito, abot langit naman ang pagngisi ni Joaquin sa kadahilanang ang buong akala niya malapit na sila sa bayan. Walang sabi-sabi, nagmamadali naman itong lumakad hanggang sa mapasok na nila ang bukana ng nayon. Nang mapansin naman sila ng mga taong naninirahan dito, nagmamadali naman yung nagsikumpulan sa gilid ng kalsada na parabang may dadaang parada. Bawat isa tahimik na nakasilay sa kanila, pilit na pinag-aaralan ang kanilang mga kilos. Nang mapagtanto naman ito ni Benesyo, agad naman niyang binulungan ang kanyang katabi na maghanda.
Kahit kasi wala itong napapansing kakaiba, malakas ang kutob niya na may mangilang-ngilang mga aswang sanayong napuntahan nila. Hindi nagtagal, dito na sila kinausap ng kapitan ng lugar. May hinahon sila nitong tinanong ukol sa kanilang kailangan, kasama ng mga dahilan kung bakit sila roon pumunta. Nang marinig naman ni Joaquin ang sinabi nito, bahagya naman itong napasilay sa kanyang mga kasama habang nag-iisip ng mga isasagot. Hindi naman kami magtatagal dito. Makikiraan lang kami. Tsaka, nakakahiya mang sabihin pero naligaw kami sa gubat eh. 2 araw na kaming nagpapalaboy-laboy kung saan-saan. Mabuti na nga lang, natagpuan namin ang inyong nayon. Nang marinig naman yon ng kapitan, nanatili naman itong nakamasid sa kanilang lahat. Hindi pa man ito nagsasalita, ramdam niyang parang hindi na ito naniniwala sa sinasabi ng pinuno nila. Makalipas pa ang ilang segundo, seryoso naman itong sumagot. Talaga ba? Bakit may mga marka kayo ng surumantik? Ginalit niyo ba sila? Nakipaglaban ba kayo sa kanila? Magsalita kayo! Dahil hindi birong pagkakaroon ng kanilang marka. Pagkalahad naman ito ng mga katagang yan, sa hindi inaasahang pangyayari, nakita nila ang panlilisik at pagkukulay pula ng mga mata nito. Umusli na rin ang iilan sa mga pangil nito bago nito sapilitang tinulak papalayo si Joaquin. Dahil sa pangyayari, wala naman silang nagawa kundi sindaki ng mga nilalang na nagbabalak sa kanila ng masama. Paghugot nila ng kanilang mga sandata, agad naman silang bumulong ng usal, dahilan para mapaatras ang mga ito. Kahit marami ang grupo ng mga aswang, nakapagtatakang hindi ito nagpapadalos-dalos sa kanilang mga hakbang. Subalit, nang masaksihan naman nila ang mga ikinilos nito, mas lalo naman silang nakaramdam ng matinding takot at pagkabahala. Alam kasi nilang ang mga ganoong uri ng aswang may malawak na karunungan at hindi basta-bastang lahi. Nasisiguro rin nilang kung makikipaglaban sila sa mga ito, hindi malabong malagasan pa sila ng kasama. Dahil sa ganoong sitwasyon, nagpasya si Joaquin na makipagnegosasyon. Alam kasi nitong hindi naman nila kalaban ng lahing natuklasan nila, kaya kung aalis sila doon sa lalong madaling panahon, may posibilidad na makaiwas sila sa nakaambang gulo at panganib. Hindi natin kailangan mag-away-away. Wala kayong personal na galit sa amin at ganon din kami sa inyo. Kung papairalin niyo ang inyong mga galit, pare-parehas lang tayong mawawalan. Alis na kami. Basta mangako kayong huwag niyo kaming susundan. Tandaan mo, kapag pinairal mo ang galit mo, pare-parehas lang tayong magiging talunan. Nang marinig naman ng kapitan ang sinabi ni Joaquin, hindi naman ito maiwasang mapangiti. Sa puntong yun kasi, alam nitong may punto ang mga bagay na kanyang sinasabi. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, agad naman silang tinantana ng mga ito habang marahan silang umaatras papalabas ng nayon. Di nagtagal, nang marating na nila ang labasan ng lugar, dali-dali naman silang umusad. Kailangan kasi nilang makalayo roon sa lalong madaling panahon at kung maaari marating nila ang susunod na baryo nang hindi pa sumasapit ang gabi. Yon ang pangunahing layunin ng kanilang pinuno para maiwasan ang mga suromantik na kahapon pang nakabuntot. Ngunit sa kasamaang palad, 2 oras bago sumapit ang dapit hapon, wala pa rin silang natatanaw na baryo. Nanatiling kagubatan pa rin ang kanilang mga nakikita hanggang sa magdesisyon na si Joaquin na kinakailangan na nilang maghanap ng lugar na mapagpapalipasan nila ng magdamag. Dagdag pa nito na mas mainam kung sa kuweba sila matulog para iisang daan lang ang maaaring daanan ng kalaban. Nang marinig naman ito ng grupo, agad naman yung sumang-ayon habang mabilis na naglilibot sa buong paligid. Lahat ng lugar na pinagkukutuban nilang may kuweba pinuntahan na nila.
Subalit, tila bang naging mahirap pa rin sa kanila ang makahanap ng mapagsisilungan. Dahil sa pangyayari, mas lalong nagdoble kayod ang bawat isa sa pangkat hanggang sa may natuklasan ng yungib itong si Benesyo. Masikip yung yungib na nakita niya, pero mahaba naman ang pasilyo nito. Pagsilay naman dito ni Joaquin, nagmamadali naman yung doong pumasok, bitbit ang isang maliit na sulo. Sa kanilang paglalakad sa pasilyo ng kuweba, may naiwang bantay sa labas. Ito kasi ang magsisigurado na walang makakasunod sa kanila. Bale ang kabuuan ng kanilang puwersa ay isinama nila sa paghahanap bilang parte ng kanilang paghahanda sa sinumang makakasalubong nila sa loob ng yungib. Makalipas pa ang ilang minuto, narating nila ang malaking silid na halos isang liwasan ang lapad. Mataas din ang kisame at marami roong mga batong nakausli ng patulis. May mga daluyan din ng tubig, tapos napakaraming uri ng paniki ang namumuhay sa mga maliliit na butas na nasa itaas. Akala nila Benesyo ligtas na sila sa lugar, ngunit wala silang kaide-ideya na ang yungib palang natuklasan nila ay ang mismong pugad ng mga suromantik. Habang umiikot ang kanilang paningin, mayat maya naman ang kanilang pag-uusap ukol sa kung saan sila pupwesto pagsapit ng tulugan. Nakapagdesisyon na rin ang iilan na manghuhuli ito ng paniki para gawin nilang ulam. Kalaunan, nang mapagtanto naman nilang ligtas na ang lugar, agad naman silang gumawa ng mapagpapahinghan sa entrada nitong bahagi. Sa kanilang pag-uusap, walang kaide-ideya ang pangkat ukol sa mga suromantik na nagmamasid. Paglalim pa ng gabi, tila bang mas lalong naging aligaga ang mga paniki sa kuweba. Paikot-ikot lang ito sa paligid na animoy naghahanap ng lugar na pwede nilang malabasan. Siyempre dahil gabi na, inakala naman nilang ordinaryo na ang naging kilos ng mga ito. Sa pagpapatuloy ng mga ganoong pangyayari, bigla naman silang nagimbal nang may masipat silang suromantik na biglang lumundag mula sa pinakamataas na parte ng kuweba. Paglagapak nito sa harapan nila, agad naman silang napahugot ng kanilang mga sandata. Isa-isa nila itong pinaligiran habang pilit na tinatanong ukol sa kung ano ang ginagawa nito sa lugar. Kaso lang, nang akmang masusukol na nila ang nilalang, dito na nila napansin ang iilan pa nitong kasama na paisa-isa nang lumulundag mula sa itaas. Huli na nang malaman nila na marami palang mga kalaban sa lugar na yon. Makalipas pa ang ilang minuto, wala na silang nagawa kundi ang makipaglaban sa mga ito. Si Benesyo, bitbit ang kanyang talibong, walang habas niyang pinagtatataga ang mga nilalang napapasunggab sa kinaroroonan niya. Lahat din ng mga kasama niyang natatalo na ng mga ito, pilit niyang tinutulungan sa kadahilan ng alam niyang kailangan nila ang bawat isa kung hangad nilang makaligtas ng buhay. Sa sandali kasing mabawasan ang bilang ng kanilang puwersa, mataas ang posibilidad na matalo na rin sila nito isa-isa. Habang tumatagal ang kanilang pakikipaglaban, pilit namang nagbibigay abiso si Joaquin ukol sa balak nitong pagtakas. Ang naging plano niya, dumipensa lang sa mga atake hanggang sa marating na nila ang makipot na bukana. Nagawa naman nila yun pinuno. Ang kaso lang, nung pumasok na sila sa makipot na pasilyo, dito na sila walang habas na itinulak ng mga nagwawalang suromantik. Lahat ng mga kasama nilang natumba, hindi na nila niligtas pa. Sa sandali kasing nakita ng mga nilalang ang paa ng mga ito, sapilitan na nila itong hinihila pabalik. Ang tanging naririnig na lang din nila Benesyo ay ang sigaw ng mga kasama nilang namamatay. Dahil sa ganoong sitwasyon, natutunan nilang wag nang lingunin pa ang mga kasama nilang bumabagsak malapit sa kinaroroonan nila. Nakakalungkot man itong pangyayari, alam ni Benesyo na kinakailangan nilang unahin ang kanilang sariling kaligtasan. Kalaunan, pagdating naman nila sa bukana, nadatnan nila ang dalawang bantay na wala ng buhay.
Tatlo na lang din ang natira sa kanilang hanay, kaya sa halip na magtagal pa, sinigurado nilang makakatakas sila. Sa kanilang pagtakbo sa kakahuyan, parang mga anino ng kadilimang kumalat ang mga surumantik. Habang binabagtas ng mga ito ang daan, patuloy itong humuhuni para sindakin ang kanilang mga kaluluwa. Makalipas lamang ang kalahating oras na pagtakbo nila, nakita nila ang isang malawak na palayan kung saan sa ibayo nitong bahagi naroon ang isang malaking baryo. Pagsilay naman nila sa liwanag na nagmumula rito, mas lalo naman silang nagkaroon ng pag-asa na makaligtas. Ang problema, habang binabagtas nila ang daan, mas nararamdaman nila ang paglapit ng mga surumantik. Pagtungtong nila sa palayan, bahagya silang napatigil nang mapansin nila ang hindi pagsunod ng isa nilang kasama. Dahan-dahan itong pinagmasdan ni Benesyo at dito niya ito nasilayang nakangiti habang nakatingin sa kanila. Mauna na kayo. Pipigilan ko sila mula rito. Joaquin, pakisabi sa mga anak ko na mahal ko sila. Paggalahad naman ito ng mga kataga, bigla naman itong kumaripas ng takbo patungo sa kinaroroonan ng kanilang mga kalaban. Silang dalawa naman, nagdesisyon na ring tumakas kahit ang dibdib nila para nang mawawakwak dahil sa bigat ng kanilang dinadala. Habang binabagtas ang daan, tumutulo ang kanilang luha kasabay ng pagrinig ng sigaw ng kanilang kasama. Dahil sa sakripisyo nito, nagkaroon sila ng pagkakataon na mailigtas ang kanilang mga buhay. Ayon pa kay Benesyo Pinuno, inabot sila ng 3 buwan sa pagtatago. Marami kasi sa mga surumantik ang hindi pumapayag na patakasin sila ng buhay. Dahil dito kung saan-saang bahay sila nanuluyan. At sa awa naman ng Diyos, matagumpay nilang natakasan ang ganoong katinding sitwasyon. Pagbalik nila sa kanilang baryo, wala silang pinagsabihan ukol dito. Inakala rin niyang maayos na ang lahat pero lingid sa kanyang kaalaman, may mangyayari pa palang kaganapan na hindi niya masikmura. Ilang araw kasi ang dumaan pagka-uwi nila. Nagbigti si Joaquin. Si Benesyo naman, namuhay ng may napakabigat na pasanin sa kanyang dibdib. Maraming beses na rin niyang naisip na wakasan ang kanyang sariling buhay. Ngunit kapag nakikita niya ang kanyang anak, nababago nito ang kanyang desisyon. Hanggang sa kanyang pagtanda, hinding-hindi niya makakalimutan ang tungkol sa mga nangyari. Lalong-lalo na yung mga lahing surumantik na kinakatakutan ng mga antingero. Pasalamat tong mga surumantik. Hindi nila nakatagpo si Lolo Ruben at yung iba pa nating mga bida. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.